guys, bago tayo mag-start, shoutout muna kay Boy Kalikot. Boy, thank you for your assistance. Support po natin siya. Yan po ang channel niya, Boy Kalikot. Hello guys, good morning again. Meron tayong dito, no? Kadadala lang ito, water pump galing sa isang contractor ng ang sinabi niyang trouble ay baka pinasok ng tubig kasi basa ba yan, no? And ito naputol yung pinaka niya, pinaka na hindi nagano itong unit na ito. Hindi ko makita kung ano na ang ang model. Wala na siyang model, looks like imitation ng Yanmar, China siguro. So guys, ito yan, ito meron ako nito. Gagayahin ko na lang kasi malaki siya. Fabricate na lang ako, wala naman mabibili niyan. Okay guys, baklasin natin sa titignan ko itong umuugong yun. Sayad, ayan. Hindi natin alam kung dito sa loob o doon sa kabila. Ang lakas umigaw pa yun. Bato, ang mahal na itong bato ngayon. Guys, mahal ang per gramo ng bato ngayon, no? Hindi ko pala tinatago ng mga sindikato. Yun, bakit nakalaglas na ito? Milyon to. Hinigop na ito. Ito pa, may sikreto pang bato. Guys, kunin natin yung mga bato. Mahal ang bentahan ngayon ng bato, isang ilang gramo ito. Nangyari, sumisip-sip ng tubig, iba pala linya yung bato. Tingnan ngayon natin kung tumutunog pa, makadula sa bato. Yun, dun lang sa dito lang yung sayad. Tigas.
Guys, suro ko sa iyo yung mga yung TDC na ito ng top dead center. So, ito, kukunin natin yung unang-una, kukunin natin yung compressor type na ito, yung nakaangat yung piston. Yan ang TDC niya, yung nakataas yan. So, yan ang unang-unang titingnan natin, yan. Ngayon, pag nandito na sa taas, may palatandaan siya dito, yan o. Itong uka na ito, at saka naka-zero yan. Medyo malabo itong zero, pero ito zero yan. 0, 5, 10, 15, meron siyang number. So, sa zero, tumapat yung gap, yung dito, yung marker yan, no? Tapos ito, may number siya, 0, 5, 10, 15. Tapos ito, laging nakataas to, naka-full yung cylinder niya. Yan, no? So, ganyan ang pag-a-adjust ng valve, mamaya. Pag sinara natin kasi hindi na natin makikita to, ito na lang ang palatandaan natin. Zero marker, tsaka itong na ito. Yung marker na ito, tsaka zero. Kahit nakatakip na to, pag napunta yung dalawa na yan, alam natin nakataas na yung piston. Okay guys, umuulan, baka hindi nyo naditinig. Guys, pasok na natin, nalinis ko na ng guys, adjust natin yung yung valve. Unahin muna natin tong intake, yung na ang katapat niyan yung itong filter. Yung exhaust naman, nandito yung hindi ko pa kinakabit yung tambucho, yung exhaust. So, sa natin, adjust natin ang 0.1 mm. Okay yan. So, 0.1, nag-skip pa natin. Bigas, ayaw. Yan, okay. Medyo
nakasayad siya na lumalabas ka agad na suwabe ang pagkaano niya, kanayan. Sana natin siya ng final na may magnet tayo pumasok. Okay. Yung kabila naman niya, exhaust 0.15. 0.15 yan. Hindi kita. Yan. Okay ito. Tip pa ng konti. Okay. Ayan. Push! Takbayin muna natin bago natin ano itong tangke na ito. So, lalagay ko muna yung takip tsaka tangke.